Isang 3.1 meter na saltwater crocodile ang ligtas na nasagip ng Department of Environment and Natural Resources o DNR matapos itong mamataan sa barangay San Agustin, Magalang. Agad na nagsagawa ng rescue operation ng DNR Pampanga, katuwang ang mga opisyal ng barangay matapos iulat ng isang concerned citizen. Ayon kay DNR Pampanga Provincial Environment and Natural Resources Officer Roger Encarnacion, ang 15-year-old na babaeng saltwater crocodile ay nasa maayos na kondisyon matapos suriin ng kanilang team. Matapos ang rescue, dinala ang buwaya sa Global Zoo and Theme Park Alliance Incorporated sa Clark Freeport Zone, isang accredited wildlife rescue center para sa veterinary assessment, pangangalaga at rehabilitation. Sinabi naman ni DNR Regional Executive Director Ralph Pablo na mahalaga ang agarang pagre-report ng publiko sa mga wildlife sighting upang matiyak ang kaligtasan ng tao at ng mga hayop. Pinaalalahanan din ng DNR ang publiko na huwag hulihin, saktan o alagaan na parang pet ang mga wild animals. Sa halip, agad itong iulat sa pinakamalapit na tanggapan ng DNR o sa local government unit. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.